Magandang araw po sa lahat. Siguro sa araw na ito, magluluto tayo ng exotic food. Yung gumagapang sa ating bahay, sa sahig, yung may dalawang bigote. Anong tawag niyan sa Tagalog? Basta ipapakita ko sa inyo. Ito yun. Yan po. Yan natin lutuin ngayon. Let's go! Papainitin lang natin itong ating kawali. Maglagay tayo ng kunting mantika, bawang, sibuyas, at syempre, itong ating hipon. 1/2 kilo lamang. At ito ay hindi impis gaya na nasabi ko sa intro. Pasensya na po. At maglagay tayo ng kunting asin. Kunting suka. At oyster sauce. At pamintang durog. Ito ay nagbibigay lasa at aroma sa ating niluluto. Takipan lang natin ito ng 1 minuto. Sa puntong ito, ako ay maglalagay ng Sprite. Iba kasi ang luto kapag mayroong Sprite. Takipan ko lang at sa unang kulo niya, magdagdag ako ng kunting asin. Check ko na lang din yung lasa niya. Pwede na. Ito ay kunin ko lamang para hindi siya ma-overcook. I-set aside ko na lang din yung sarsa niya. Ihahalo natin ito mamaya sa sauce. Ngayon, gagawa tayo ng sauce niya. At ihalo na natin yung bawang, sibuyas,
luya, charot, ay, carrot pala, at bell pepper. Gagamit ako ng Sarsaya Sweet and Sour Sauce. Mabibili lang natin ito sa mga tindahan. Ilagay ko na lang din yung pinagtimplahan ng hipon. Takipan ko na lang muna to para ma-reduce yung sabaw. Ayun, pwede na natin ilagay yung ating hipon. Takipan ko lang ito ng 2 minuto para ma-absorb yung sauce niya talaga. Luto na ang ating sweet and sour shrimp. Para naman dyan sa mataas na BP at may allergy, nahinay lang po tayo sa pagkain nito. Tara, kainan na po!